nagluto kung ibakuha mo sa pusto. Pero sabi mo ko kung isa ang pagluto. Biasa. Iulot lang eh. Sila luto-luto. So, ayan. Tá? Rumah kayak boleh taruh. Jadi semua? Bilang. Ngit man itu mga inaw ni. Ini na gas. Yan ito po. Nakabaka na. Balbakuwa. Anis sa baka. Gusto na yan. Makabakuwa na. Yung pabas-basan kami mga kapatid. Kailangan mag-laot na ang sabaw. May dami. Ano na siya? Ang gagawin ang ating gagawin palawat lapot na sabaw ang lapot ihan sabaw
Medyo lapot na. Ini pun siya na kailangan black beans. So kayo layo ang dahan. Tapos ibaklay. Pikas, rice ng pikas. Bukal na po. Palbakua. Palbakua na panik sa baka. Lagi simple rin yung pagkabalbakuha ng kapitsi. Wala po ito. Sal. Pag pumot ng atsal nila, pinani. Ito na ang pahumot sa atsal. Bago. Ini asal Bombay ahos yung black beans. Nakalagay ko ang marikado. Okay. Luto naman katos kitra. Ako na hindi palungan. Kami palungan palayo kay luto na siya. Ayun ang rice. Kapit ako mahubas. Uban. Ayan. Okay, mga katotske. Mura to. Simple nga luto. Ang bakuha mo pa pag testing na ako. Ang gisulayan og kamaobag ko. Bot mo na ba ka lami naman. Bye-bye and God bless sa inyong tanan o mayong gabi. Thank you.